mga kapatid na nananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang patatalakay natin ay sa wikang Arabic, La alil imara. Huwag mong hingin na maging leader. Ang pagiging leader, mga kapatid, pagiging leader, sa mga muslim ay isang bagay na kinakailangan ng katapatan tiwala na ipinagkatiwala mga kapatid na nananampalataya sa Allah na kung saan ay ang purpose nito ay para sa kapakanan para sa kabutihan o anumang bagay na makakabuti sa mga tao, sa komunidad o kaya ay sa lugar. Dahil dito mga kapatid na nananampalataya sa Allah, hindi mainam na ikaw na mismo ang maghingi sa kinauukulan o sa mga tao na sasabihin mo na gawin ninyo akong leader. Huwag mong hingin na maging leader. Sa madaling salita. Bakit mga kapatid na nananampalataya sa Allah? Si Abu Zar ikinwinto niya na sinabi niya na sinabi ko usugo ng Allah. Ya Rasulullah ala tasta hindi mo ba ako gagawin na maging leader sa isang lugar o sa anumang lugar, mantika, maging leader ng mga Muslim, nagpapahiwatig si Abu Dhar kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At binanggit ni Abu Dhar na pinalo siya ng kamay ni propeta sa kanyang sa kanyang balikat dito malapit sa kanyang batok katulad ng kadalasan ay ginagawa natin bilang kapatiran bilang lambing mo sa iyong kapatid sumakal pagkatapos ay kanyang sinabi ibig sabihin ay sinabi ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya abadar o Abu Zar, innaka da'ifun. Katotohanan na ikaw ay mahina. Hindi mahina ang pangangatawan. Dahil malakas ang kanyang pangangatawan subalit mahina pagdating sa leadership. Kasi hindi biro na ikaw ay maging leader. Napakalaking tungkulin ito mga kapatid. Innaka da'ifun. Wa innaha amana. At katotohanan na ito ay amana. Ibig sabihin ay katapatan na ipinagkatiwala. Wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. At katotohanan pagdating sa araw ng muling pagkabuhay. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ay isang kahihiyan at pagsisisi. Bakit kahihiyan mga kapatid na nananampalataya sa Allah? Kasi nga, naging leader ang isang tao na hindi naman karapat dapat. Alam mo rin na mas may karapat dapat sa iyo. Alam mo rin na hindi mo magagampanan ang iyong tungkulin. Kaya hindi dapat na hingin mo na ikaw ay maging leader. Kasi nga sa pagpapaliwanag ng mga ulama, ay ang tao na hingin niya na siya ay maging leader o gawing leader ay may sariling may sariling interes. Mayroon siyang sariling purpose. Ang tunay na leader ay hindi siya ang humihingi na gawing leader. Hindi niya hinihingi na maging leader kundi siya ang hinirang, ha, siya ang pinili na maging leader. Wa inna ha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. ng ito sa araw ng muling pagkabuhay ay isang kahihiyan. Dahil hindi mo na isa katuparan ang iyong tungkulin. Hindi mo nagampanan ang iyong responsibilidad ay pahihiyain ka ng Allah subhanahu wa ta'ala sa muling pagkabuhay, wanadama at pagsisisi. Magsisisi ang tao. Sana hindi na ako naging leader. Sana hindi na ako naging ganito. Illa man akhadaha bihaqqiha wa adda alladhi alayhi fiha. Maliban na lamang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa sino mang kinuha niya ito, tinanggap niya ito ng tama. At ibinigay niya sa abot ng kanyang makakaya, ginampanan niya ang kanyang tungkulin. Tingnan ninyo mga kapatid na nananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Katakot-takot mga kapatid. Halos lahat ng mga katuruan sa ating pananampalatayang Islam ay ibig sabihin, hindi mainam na hingin ng tao na siya ay gawing leader. Makikita pa natin mga kapatid na nananampalataya sa Allah na ang isang tao kapag hiniling niya na maging leader o hiningi niya na gawing leader ay siya ay para bagang binigyan lang siya ng authorization. Para bagang binigyan lang siya ng authorization na ipinagkatiwala lang sa kanya. Pero ang tao kapag hindi niya hiningi na maging leader at siya ay naging leader ay siya ay hinirang, siya ay hinair, siya ay ibig sabihin uh, pinili. Yan ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sana isalay sa ni Abdul Rahman binu Samura, na si Abdul Rahman binu Samura ay sinabi niya na qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Abdul Rahman bin Samura. Latas alil imarah. Sinabi ni Abdurrahman bin Samura, sabi niya, sinabi sa akin ng sugo ng Allah na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Abdurrahman bin Samura, o Abdurrahman na anak ni Samura, tinawag mismo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagamat napakaimportanteng bagay mga kapatid na nananampalataya sa Allah." Ano ang sinabi ni Propeta? La tas alil imarah Huwag mong hingin na maging leader. Fa in ha an mas'alatin wukilta ilayha. Wa in ha an gayri mas'alatin uinta alayha. Napakalakas na hadith mga kapatid sapagkat ito ay kabilang sa uh, mga hadith na naiulat ni Al-Bukhari. Yung isa na nabanggit natin ay sa Uh, pag-uulat ni muslim. Kung sakaling ipinagkaloob sa iyo na maging leader, fainotita ha, an alatin, na hiningi mo, hiningi mo na maging leader, wukil ta ha, ay pinagkatiwalaan ka sa posisyon na iyon. Ibig sabihin, binigyan ka lang ng authorization. Para bagang ikaw ay wakil, pinagkatiwalaan lang. O kaya inutosan lang na pwede mong gawin yan. O pwede mong gampanan yan. Wa taha ang mas alatin at kung sakaling ipinagkaloob sa iyo na maging leader na sa pamagitan ng hindi mo naman ito hiningi, hindi mo hiningi, pinili ka ng mga tao. Pinili ka ng maraming tao. Pinili ka ng kung sino man kinangukula na ikaw ay maging leader. Ointa alayha. Ibig sabihin, uh, hinair ka. Inappoint ka. Inappoint ka para malukluk sa position na yan. Na ikaw ay maging leader. At ang nag-appoint sa iyo, ang nag-hire sa iyo, ay walang iba kundi ang Allah. Subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin ito, mga kapatid, kapag ikaw ay pinili na maging leader, mamamahala, tanggapin mo na. Hindi mo yan hiningi, tanggapin mo na. Kasi kung bakit, mga kapatid, hindi ka pababayaan ng Allah. Subhanahu wa ta'ala. Hindi ka pababayaan. Dahil pinili ka ng marami. Pinili ka ng kinauukulan. Tanggapin mo na yun. Dahil hindi ka pababayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid na nananampalataya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isang talata na sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran. Qul lahum malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka min man tasha. وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير ابا بيانات شاء الله سبحانه وتعالى من سنين مَيْنَ ستاس minsan ay biglang nasa baba. Minsan ay may nasa baba at biglang napunta sa taas. Lahat ng mga ito ay nasa kagustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kulillahumma <todic> malikal <"Seskati> mulk. Sabihin mo, O Allah, ang nagaangkin ng kaharian, tu'til mulka man ipinagkakaloob mo, ibinibigay mo ang kaharian sa sino mang iyong naisin na bigyan. Watanziol mul kami mantasya at binabawi mo ang kaharian sa sino mang iyong naisin na bawiin ang kaharian sa kanya. Watu aizu mantasya at binibigyan mo ng karangalan itinataas mo sa sino mang iyong naisin na ng karangalan. Watuzil lumanta siya at ibinababa mo sa sino mang iyong naisin na ibaba. Biyadikal khair na sa iyong kamay ang kabutihan innaka ala kulli syai'in qadir. Katutuhanan na ikaw ala kulli syai'in qadir. Ibig sabihin na sa lahat ng bagay ay kaya mong gawin. Ikaw ang nagpapahintulot sa anumang mga pangyayari. Mga kapatid na nananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Minsan ay may mga tao na naghahangad na maging leader. Okay lang yung maghangad para sa kabutihan. Pero yung topic natin ay yung sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tas'alil imara. Huwag mong hingin. Huwag mong hingin. Sa pagpapaliwanag ng mga pantas, hindi lamang ibig sabihin ay pupunta ka doon sa mataas, gawin mo akong leader. O kaya ay sasabihin mo sa mga tao na gawin ninyo akong leader kundi lahat na ng abilidad ay gagawin mo. Ang iisipin mo lang, ang pagsusumikapan mo lang ay paano ka maging leader. Yun yung katakot-takot, mga kapatid na nananampalataya sa Allah. Kasi ibig sabihin, mayroong kang sariling interes, mayroong kang sariling agenda para sa sarili mo o kaya ay para sa pamilya mo. Pero hindi para sa ibig sabihin ay komunidad uh, o para sa mga tao o para sa pangkalahatan. Mga kapatid na nananampalataya sa Allah, huwag nating kalilimutan ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na la tas'alil imara. Huwag mong hingin na maging leader. Kapag mayroon tayong nakita na mga tao na siya na mismo ang magsasabi na uh, gawin niyo akong leader, gawin mo akong leader, Ayan na ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sinabi niya kay Abu Dhar al-Ghaffari na sinabi niya na ibig sabihin pagdating sa araw ng muling pagkabuhay ay isang kahihiyan at pagsisisi. aku lihada wa astagfirullahaladzim wa